Pagbasa ng salita ng Diyos mula sa ulang aklat ni Samuel. Sinabi ni Yahweh kay Samuel, hanggang kailan mo ipagdudok sa si Saul, matapos ko siyang isa, isang tabi bilang hari ng Israel. Punuin mo na langis ang sungay ng iyong sisiglan. Gusto kong puntahan mo si Jesse na taga Bethlehem, sapagkat pinili ko ang isa sa kanyang mga anak na lalaki para maging hari ko. Ginawa nga ni Samuel ang iniutos ni Yahweh. Nandumating sila nakita ni Samuel si Eliab at inisip niyang tiyak na ito ang pinahira ni Yahweh. Ngunit sinabi ni Yahweh kay Samuel, huwag mong tingnan ang kanyang itsura o taas sapagkat sinasantabi ko siya. Di pareho sa tingin ng tao ang tingin ni Yahweh. Nakak nakakakita ang tao sa pamamagitan ng kanyang mga mata, pero puso ang nakikita ni Yahweh. Kaya itinanong ni Samuel kay Jesse, ito na bang lahat ng iyong mga binata? Sumagot si Jesse, mayroon pang pinakabunso at siya ang nag-aalaga sa kawan ngayon. Sinabi ni Samuel, ipatawag mo siya at dalihin sa akin sapagkat hindi tayo dudulog sa pag para kumain hanggang hindi siya dumarating. Kaya ipinasundon ito ni Jesse at tinala kay Samuel. Mamula-mula siya, may, magaganda, may magandang mata at kuwapo. At sinabi ni Yahweh, sige pahiran mo siya ng langis sapagkat ito na nga siya. Kinuha ni Samuel ang sungay ng langis sa pinahiran siya sa harap ng kanyang mga kapatid. Mula sa araw na iyon, siya nagsimulang gumawa kay David ang espiritu ni Yahweh. At pagkatapos, paunang nagpunta si Samuel sa Lama. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapunla, mga kapatid kay Yeso Kristo. Ang nabasa po natin ngayon ay pagpili o pagpapahid ng langis kay David ni Samuel tanging ang Diyos lamang ang nakakaalam at tanging Diyos lamang ang pumipili ng kanyang lingkod. Dahil alam niya kung ano ang nilalaman ng bawat puso. Kaya nga sinabi dito, nakikita ng niyawe ang puso ng tao. Dahil tayo mga tao, sa pandabas tayo tumitingin, sa pandabas na anyo ng tao, nagiging judgmental tayo sa iba pag nakita natin yung isang tao ay may tato, na iisip natin na siya ay makasalanan. At marami pang iba, lalo na yung mga sinasabing marites o mga tismosa ng bayan, sila ay na tumitingin sa panglabas na anyo ng tao. Ang Diyos, si Yahweh, ay tumitingin sa bawat puso ng tao. Puso mo, puso ko, alam ng lahat, alam, alam yan ng lahat ng Diyos o anong nilalaman. Kaya ang Diyos mismo ang pumipili sa atin para maging alagad niya. Para tayo ay kanyang gabayan, kanyang isugo, kanyang ipadala sa ating mga kapatid na nangangailangan ng pagkaringa, ng pagmamahal at pagpapatawad. Kaya dalangin natin sa Diyos na bawat isa sa atin ay makatugon at mabuksan ang puso para sa iba at huwag tingnan ang bawat kapatid na masama ayon sa itsura ayon sa pag-ugali nito sa labas. At ipanalangin natin ang bawat isa na maging tapat sa tawag ng ating Panginoong Heso Kristo. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambayin nga naman mapasamin ang karyan mong sundin, ang loob mo dito sa lupa para sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala, para napapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot at tukso, mo kami sa lahat ng masama. Amen. At pagbalain tayo ng mga Diyos, Ama, Anak ng Espiritu Santo. Amen.